Dito na tayo mga sa dating spot na pinamanahan natin dati. Kaya nang dati walang ganong tao. Medyo malalaki ang alon ngayon mga idol. Kita nyo. Laki ang alon ngayon. At saka palagay ko parang tumataas yata itong tubig. Kung hindi man bumababa. Sa dalawang bagay na lang yun mga idol. Kung hindi tumataas, bumababa. Medyo magalaw talaga ang dagat ngayon mga idol. Pero subukan pa rin natin. Kaya natin yan. Doon yung isang spot na pinupuntan ko mga idol. Doon kung natatanong ninyo yung taas na bundok na yon, doon sa kabilang yon. Doon yung isang spot na pinupuntan ko. Walang ganong tao ngayon mga idol dito. Meron din isa doon, no? Ngayon ko kung namamana rin yun. Doon. Saka doon may nadatnan akong dalawa doon. Maninisid din daw sila. So, paano mga idol? Ako'y magbibihis lang at lulusong na rin ako mga idol habang hindi pa masyadong mainit para naman hindi tayo masyadong mangitim mga idol. Mahirap naman kung mangitim tayo ng gusto, baka hindi na tayo mapansin sa gabi. Paano mga idol? Kita-kits na lang mamaya sa ilalim at sa aking pag-ahon din mamaya. Ako'y umahon muna panandalian mga idol. Ay, nagugutom na ako. Nanghina ako idol sa pagpuong sa malaking alon. Ako'y kukuha muna ng kunting lakas mga idol, tapos babalik din tayo mamaya. Kakain muna tayo saglit mga idol. Hina talaga ako dito Laki ng alon mga idol. Tingnan nyo man, lalaki ng alon. Grabe. So babalikan ko mamaya ngayon. Ilang piraso pa lang nakuha ko mga idol, mga 5 piraso pa lang yata.
Wala pa akong nabidyohan dahil puro madali ang huli. May ilap mga idol, kaya tinira ko na agad bago pa sila makalayo. Wala akong nabidyohan muna sa mga huli natin mga idol. Baka sakaling mamaya may makawanan man ako kahit 2 o 3. Pagodan yung lingkod mga idol. Alak ng alon. Kain muna tayo saglit mga idol para makakuha tayo ng lakas, tapos babalikan natin sila. Tara mga idol, merienda muna tayo. Ay, nagutom talagang yung lingkod mga idol. Ito, may kunting pan dito mga idol. Ano ba to? Aros kaldo yata to. Main muna tayo mga idol at nang makakuha tayo ng kunting lakas. Ang hina talaga yung tuhod ko mga idol sa lakas ng alon. Lakas pa ng agos. Mga idol, tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba. Pagkatapos nito babalikan natin sila mga idol, baka sakaling madagdagan pa yung huli natin na 5 piraso. Mga idol, samahan niyo ako sa aking merienda. A few moments later. Ayun, pwede na ulit mag second dive mga idol. Medyo nakakuha na ulit tayo ng kunting lakas. Binutom ako kanina mga idol sa lakas ng agos, saka malaki ang alon kasi kanina mga idol. Ngayon medyo lumit-lit na konti yung mga alon. Silipin natin mga idol, sakaling makabawi tayo sa second dive natin. Kunti lang yung nahuli natin mga idol yung sa first dive natin. Hina kasi ako sabi yung lalaking alon, saka lakas ng agos talaga kanina. Ayun medyo kumalma na mga idol. Sana mas papala rin tayo sa second dive natin. Pero bago ako lulusong mga idol i-shout out ko lang saglit yung mga kaibigan na laging nakasubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Si Batch Marifi Honradan family dyan sa Italy. Batch, maraming salamat sa lagi mong pagsubaybay. Si Batch Jezebel Impilio, si San Jesse Libran, si paring Ariel Kagiwa, ang aking kumpadre na si taga Pangasinan, si Idol Mandargat Rian TV, si paring Rinrin, paring Arar Konghe, masusugid nating mga taga-suporta to mga idol. Maraming salamat sa inyo mga idol, lalong lalo na sa lagi ang suporta na binibigay nyo sa aking YouTube channel. Dagdag ko pala sa kumparing Reggie Nabilgas na nandyan sa Saudi. Maraming salamat pare ko sa lagi ang suporta mo. Si Bugs Jericho Nisito. Bugs, thank you very much sa laging suporta binibigay mo. At sa lahat po ng mga masusugid kong mga taga-suporta dyan, maraming salamat sa inyo mga idol. Kaya tara na tayo mag second dive ulit mga idol, makasakaling mas pala rin tayo. Ito pala yung aking kabayo mga idol. Ayun medyo nahirapan din siya kanina sa daan dahil mabato na, masyado pang palusaw. Ito na lang, nakarating naman tayo ng maayos dito. Tara mga idol, samahan nyo ako ulit sa aking pag-second dive. Tara mga idol, dive tayo ulit. Second dive tayo ngayon. Sakaling madagdagan ng 10 piraso itong 5 piraso na nahuli natin kanina. Lugi pa tayo mga idol, hindi pa tayo naka minimum. Tara mga idol, samahan ninyo ako ulit.
mga idol. A few moments later.